biyaya at pasensya ka na Ate Maria Kusinera dahil mag-isa lang ako, wala si Nathan. Yan sa lahat po ng mga sumusuporta sa Trio Kuwela at G. Guevara, Alex Librada, and Nathan Kit Vlog. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Maria Kusinera. Yan, pag-uwi po niya ng Pilipinas ay magcha-charity vlogger din po yan. Suportahan po natin ng charity vlogger dito sa Pilipinas. Salamat! Dito mo. Birthday. Salamat sa mga Mama, thank you.
sabi ko, halo na, good morning, happy birthday, ay, sabi mo nga, kulang mo. Nakita na eh. Papa mo naganda. Ito sa tricycle. Nakita na yung handa mo. Ito na. Handa ka. Tingin ko ka rin kay mama. Thank you, mama. Ramo. Dali na. Salamat sa bigay mo. Salamat, salamat. Love you. Salamat. I love you, mama. I love you, mama. Salamat sa bigay mo. Sige na, may oras pa naman eh. Eme, halika. Andre, ito yung ano mo na ko. Ito yung sayo. Ito yung remote control mo hinihingi mo kay mama. Sabihin mo kay mama, ano sa... Ba't mo ka, ano? Hindi, alam din naman eh, di ba? Sige na, go. Go, alam mo eh. Happy birthday! Ah, ano sabi? Ano sabi mo na? Salamat sa bigay mo. Okay, salamat mama. Salamat mga. Anthony. Sabi lang. Ito saya ni Marisa. Ano na yan? Hoy. Hoy, dito kayo. Anak, doon lang sa bahay na. Bahay na lang, ha? Meron din daw siya. Sige, meron din daw siya. Sakit doon. Hindi ano tayo pupunta rin. May nanguhuli doon. Bawal doon. Doon na lang. Napapaba na. Dali, ilig ka lang sa mikro. Alis ka dyan, narangan mo naman camera eh. Yan. Ganda ng laruan ni Rose ah. Ang ganda. Sino nagbigay sa inyo, Rose? Mami. Mami? Salamat, Mami. Salamat, Mami. Ang ganda ng laruan ko. Ganda naman ko. Galing ng damit ah. Sumasayo pati damit ah. Ang ganda naman. Uy, matagalan nyo. Suraya, Ang ganda, tingin nyo. Mami. Salamat, Mami. Oo. Huwag mo yung diinan. Huwag mo yung diinan. Ulit. Akong bilis. Yan, huwag niyo anong laruan tayo, hindi yan laruan ng ano. Ganyan lang yan.